Oy, biskot karong kita ni biskot. Okay na. Mo na makapadaog sa kuha nga akong kuan. Ako ang late chat, sorry naman. Oh, baliwa! Patay ng upaw na rito ng amaw. Kuha ang karki! Late ka 10 minutes. Asa maning amaw? Di man. Lock in tumbit. Sige, biskot mo na. Ay, naman, kailangan ingnan kong tumbit, soy. Ini lang good lock in na ya. Turang amaw. Pau. Chat, don't bully chat. Ayaw mo pag-bully chat. Akong bangs, dapat nana akong bangs dra kay para madaog na ko ning extreme. O, nana akong bangs, oh. Lalaki or gwapo? Gwapo! Patay! Ay na lang! Di na lang ko gwapo. Pangit na lang ko. Granny. Ako yung pinakapangit sa katanan. Biskot. Hello, ano germs? Control, everything is under. Yeah, mabot nag 200k, ayaw daw pag antipara. Di ko kaklaro, chat. Ug dili ko mag-antipara, chat. Dili daw kaklaro sa comment, di ko kaklaro sa dula. Di na ko kaklaro, like wala na ko makita sa kadtong nawala siya. Ano germ? Utura ko pa! Biskot ka! Agay, ulaway! Dito ulaway! Biskot ka! Mama! Absolute cinematic, chat. Oh, ano? Fish ka, tigayo dyan ay. Natulo ako lang. Woo! Absolute cinematic chat. Hello, huwag ako. Hello, Chunji. What's up? Ano, germs? Ew, yaks. Walay pa pangimasa. Yan, hugawag. Tilo. Asam, nagi ka na masak. Ano, germs? Ngay. Pa-focus ako niyo, chat. Kinakaroon ko diri kay grandpa, chat. Upaw! Upaw yan! Ngiti at luwas sa aking mga mata. Ngayon na pala tayo, dati kasaya. Tibo! Mama! Next cover mouth. Peace ko, saan mo na nga request, oy? Grabe mo na request, oy. Tinatanggalan mo ako ng opportunity makitaan ang aking potential. W200k likes chat! W200k likes chat! Nakagi pa siya! Stream na ko chat because I'm so stressed. Mama! Hawdan ako!